Muling umingay po ang issue ng pagbaha sa sitio Bangusville, Bunuan, Geset matapos pong magsagawa ng dialogo ang lokal na pamahalaan kasama mga residente kaugnay sa planong pagsasaayos ng daluyan ng tubig sa lugar. Ayon sa mga residente, matagal nang suliranin ng pagbaha na patuloy na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan at kaligtasan, lalo na tuwing malakas ang ulan. Inilahad ng pamahalang lungsod ng Dagupan na isa sa ilalim sa masusing pagsusuri ang drainage system sa tulong ng City Engineering Office upang matukoy ang pangmatagalang solusyon sa problema. Ang usapin ay iniakyat na sa lungsod upang mabigyan ng prioridad habang dumalo rin sa dialogo ang ilang mga miyembro ng Barangay Council at sektor ng komunidad. Gayunman, nananatiling hamon kung gaano kabilis may sasakatuparan umano ang proyekto at kung sapat ang mga hakbang upang tuluyan ng maresolba ang paulit-ulit na pagbaha sa lugar. Sa ngayon, umaasa ang mga residente na hindi lamang mauuwi sa plano ang dialogo, kundi magre-resulta sa konkretong aksyon mula sa lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM.